Hello everyone! It's me again, Sir Louie. So kung di mo pa ako kilala, I'm a public school teacher here in the Philippines. At kung bago ka pa lang dito sa aking channel, ay wag na wag mong kakalimutan na mag-subscribe at i-hit ang notification bell para may updated ka sa mga susunod kong videos. Welcome na naman sa bagong episode ng Speaking of Sir Louie. Last episode ay diniscuss natin ang 10 survival tips for modular distance learning. Ngayong episode, ang i-discuss naman natin ay ganun din, pero para naman sa online distance learning. So without much further ado, ay i-discuss na natin ngayon ang 10 survival tips for online distance learning. Tip number 1. Define your reason of studying. Kung babalikan natin yung nakaraan nating video about MDL, ito rin yung unang tip na ibinigay ko. Bakit? Kasi para sa akin, ito yung pinakamahalaga talaga. Ito yung kailangan talaga nating inuunang i-define sa mga sarili natin. Ano ba yung reason natin kung bakit tayo nag-aaral? Para kanino ba to? Ano ba yung gusto nating marating? Kasi itong mga reasons na ito yung magiging foundation natin. By having these reasons as our foundation, mas mabilis natin mapagtatagumpayan at malalagpasan anumang problema o pagsubok o paghihirap yung ma-encounter natin while studying. No, kapag meron tayong aspirations, kapag may goal tayo na gustong marating, kahit anong hirap yung dumating sa atin, kakayanin at kakayanin natin. So, ito sa tingin ko yung pinaka-importante talaga na ma-define muna natin sa sarili natin. Ano ba yung purpose natin? Para kanino ba to? Kasi kahit na anong challenges, pagsubok o paghihirap yung ma-encounter natin while studying, hindi tayo basta-basta matitibag kasi malakas yung foundation natin. And that is yung aspirations and yung goals natin sa buhay. Tip number 2. Maximize the use of internet. Napakaraming sources ang pwede nating makita sa internet. Meron tayong Sci-Hub, meron tayong Khan Academy, nandiyan ang DepEd Commons. Kapag nahihirapan ka sa mga lessons mo, napakaraming lesson videos na mapapanood mo sa YouTube. Kailangan lang natin gamitin effectively and wisely itong resources na meron tayo. So, hindi katulad ng mga nasa modular distance learning o MDL, kapag wala silang textbooks, may hirapan talaga sila with regards to their studies. So, meron tayong cellphone, meron tayong internet connectivity, we have the resources. So, kailangan lang talaga natin gamitin effectively at wisely itong mga bagay na to. Tip number 3. Ask. Magtanong ka. Kaya nga sinasabi doon sa commercial, 'di ba? Huwag mahihiyang magtanong. Pwede mong tanungin yung mga parents mo, pwede mong tanungin yung mga nakakatanda mong kapatid, mga pinsan, tito, tita, kaibigan, kaklase. No, pwede mo silang tanungin personally, and they're also one chat away. And most especially, yung mga teachers natin, kapag meron tayong hindi maintindihan sa lesson na itinuturo sa atin, pwede naman nating i-message yung mga teachers natin, tanungin natin, ipa-explain natin kung paano kasi hindi talaga natin magets. At ang mga teachers natin ay very much willing yan sila na magbigay ng assistance sa atin para lang matuto tayo. So we have to maximize itong mga resources na meron tayo, itong advantage natin na naka-online tayo, na mabilis nating makakontakt or makikipag-communicate sa mga tao na ito. So kapag may hindi tayo maintindihan sa lesson, you have to ask people around you. Tip number 4. Have a morning routine. Planuhin mo na agad kung ano yung gagawin mo pagkagising mo pa lang, kakain ka na ng breakfast, mag-aayos ka ng higaan, magmo-morning exercise ka, i-check mo yung notifications ng online class ninyo, and so on. Being organized is being in control. Meaning to say, kapag na-organize natin o pag meron tayong routine na sinusunod, mas nadidiminish yung mga wasted time natin at mas nagiging productive yung buong araw natin. Tip number 5. Organize your stuff. Masarap mag-aral sa isang lugar na malinis. So, kailangan ayusin natin yung mga gamit natin, yung table natin, or yung working area natin. Aside from the physical cleanliness, yung mga files natin sa ating device, sa ating laptop, I suggest na gawa natin siya ng mga folders per subject. Then, per subject, ilagyan natin ng mga categories, yung assignment, projects, activities, tasks, quizzes, and etc. Mag-note-taking din tayo, ayusin din natin yung mga notes natin. Hindi porke naka-online tayo,
makikinig na lang tayo, manonood na lang tayo. We should also take down notes. No, kung meron tayong mga screenshots ng mga lectures na binibigay sa atin, so kailangan naka-organize to para in case na kailangan nating mag-aral or kailangan nating mag-review, madali nating mare-retrieve itong mga files na ito. Tip number 6, communicate study hours with your family. Isa sa mga lagi kong napapanood at nababasa na reklamo sa online distance learning is yung mga parents daw na utos ng utos habang nag-aaral. Punta ka nga sa tindahan, bumili ka ng iba. Or yung mga kapatid natin na maiingay o naglalaro while we are studying. So, ayun nga. So, para ma-diminish itong mga distractions nito sa loob ng bahay natin is, I suggest na magkaroon tayo ng open communications na sabihin natin sa members ng family natin na sa ganitong araw at sa mga ganitong oras nag-aaral ka online, para mabawasan yung mga ingay at para mas makapag-focus at makapag-concentrate ka doon sa iyong online learning. Tip number 7, manage your time. Maaari kang gumawa ng sarili mong schedule para alam mo kung ano-ano lang yung mga subjects na aralin mo sa ganitong araw, gaano katagal mo lang sila aralin, ano-ano yung mga activities na sasagutan mo, ano-ano yung mga assignments or tasks na malapit na yung deadline. Pwede ka rin gumawa ng sarili mong mga checklists para na monitor mo yung mga activities mo, yung progress mo, at kung ano yung mga tasks na hindi mo pa nagagawa. You also have to take control of your procrastination. Hindi porke na next week pa yung deadline, saka mo na siya gagawin. Kapag may ibinigay ng tasks or assignments yung teacher mo, kailangan gawin mo na siya agad or gawan mo ng schedule kung kailan mo siya gagawin. Kasi kapag pinagpaliban pa natin yung paggawa sa mga tasks na yan, ang tendency is magpapatong-patong yung mga tasks na darating sa atin at ang mangyayari sa atin, mas stress tayo, magka-cram tayo, matataranta tayo sa mga outputs na gagawin natin. Tip number 8, have plenty of breaks. Ang brain natin ay kaya lang mag-absorb ng certain amount of information in a given period of time. So, mas mabuti na after 1 to 2 hours ng pag-aaral, magkaroon tayo ng at least 30 minutes na break para mabigyan ng time yung brain natin na ma-process at ma-accommodate yung volume ng information na inaral natin. And also, for online distance learning, masama din sa kalusugan natin yung prolonged na exposure sa radiation ng screen ng cellphone natin at ng mga computers natin. So, mas mabuti talaga na from time to time, pinapahinga natin yung mata natin, nagbe-break muna tayo, nagre-relax muna para nabibigyan din ng pahinga yung mata at saka yung utak natin. Tip number 9, stay away from distractions. Aside doon sa nabanggit natin kanina na maingay sa loob ng bahay, nagbibideo okay ang kapitbahay, tumatahol na aso, dumadaan na sasakyan, ang isang pinakamalaking distraction na kalaban ng mga online learners ay ang social media. Kapag nag-aaral ka online tapos may nakabukas dyan na tab ng Facebook, ng Twitter, ng YouTube, talagang hating-hati ang atensyon natin. So better yet, habang nag-aaral tayo online, ay magkaroon muna tayo ng pagtitimpi sa ating sarili. Huwag tayong magbubukas ng Facebook, ng Twitter. Huwag tayong mag-check ng notifications, ng messages. Kasi once na nasimulan na natin yan, out of focus na tayo at makakalimutan na natin kung ano yung ginagawa natin. Siguro gawin na lang natin yung pag-check ng mga social media accounts natin during our break time or after na natin gawin yung mga tasks natin para hindi nahating attention natin at mas nakakapag-focus tayo dun sa lesson natin. And lastly, tip number 10, reward yourself. Have time for recreational activities. Manood ka ng movies, maglaro ka ng video games, mag-jogging ka sa labas, makipag-bonding ka sa mga kapatid at sa magulang mo. Give yourself a reward kasi deserve mo yan. Sa dami ng trabaho na ginawa mo for the whole week, deserve mo na bigyan ng reward yung sarili mo dahil naghirap ka. Huwag masyadong subsob na subsob sa pag-aaral. Huwag ka rin masyadong magpaka-stress. Chill and enjoy lang. Give yourself a break and do the things that you love. After all, mahalaga din na nakakapagbawas tayo ng stress sa buhay natin because mental health is as important as our physical health.
So yan po ang ating 10 survival tips for online distance learning. So kung may natutunan ka sa episode natin ngayon, give this video a thumbs up at i-share mo na rin sa iyong mga kaklase at sa iyong mga kaibigan na nasa online distance learning. At kung mayroon kang comments, questions at suggestions ay mag-iwan ka lang ng message sa baba. Maraming salamat sa panonood at see you sa ating susunod na vlogs.